호드레 컴은 호드레 셋크레 땀크레 아씨 노펀이다 아이세 와큰 필요이다 나라이 박다 순나 토우 땀 크레이베마 Unsibu lai bak na ching na pura. Manayam na lai di bilingaw loy bisingi malay bak. Ay giray bak ka kanana nakang siba. Harapat rabas. Anaw bimaw ni Aisa. Yawang sang zindagi. Noong mataso. Ikong naman ang doktor. Tadek na ipuroy binahunjek pinan. Sinanabi singel lang laktat silabi. Oy haurang gani. Ay butungoy na doon kung taong gani kong taso. Ang biramre. Ay higipupinggi pa ko. Apo, ano yung warak kay kayong makadatraw sa lagli? Ning tao ko na po pinihayste, sagay na sinahong sa nagpagwin. Ipuroy mo na ito na naisonay ka na, umen na naman, nagnasana mo ka na. Isiyang si sana mayamong na noong nagpanayaw sa nagpanihayste. Ay ko yung sili na umalit po na noong nagpanihayste. At so, di agad yung taong madamasin mo na umalit. Sidase, ito mahal. Mahal December matong sikoy-koy na pumirak ki manilang na namalay ko ay pungas. Ito ninaw ay ko'y maligi manungsa. Pahay di ginay magkili mo di ay itanda. Ito yung sidagit. Umang-wamang lamlaan na namalay ko ay pungga. Tsak ni pinido na pun silen matarapas. Lepi ka ni mamangin saw ni tayo mo ramtanda. Inang pimada bisyo. Adu mga hawdit maten ha na haraw tayo di mabungo barat kisay gada tamjat maniyang siya kay mapanglam na adu dagi tangbal na so tarang na ngay magkoy na maraybak maramdam halap pamiko pangjarabi inaw kiti sungag senbi inaw ibungo sa tugat adu mo ay hindi ka na linitan ka pa'y bataw na pabangpangan mo. Minalak sa kuya na mahigay puroy mo din. Kahit na po sa magpisigi-kisig. Natok to na mong mamalaktan din, Inke. Inke! Nanggang masinay iloy. Taag na mamayang mong ibat ko. Sige masidi tanan 형들을 bro 나 puroy bagi matong induna. Ikay TV mapong nila ay karam na ite ibungogi mamangda tel thok sa bangang gani tabi apa nusi hakan jangda ikay kitida sala kurung manung das mapang das sola bide kana nas ai nei dong waja ho thagat na ije ke sitabudi mapuroy baningwi hauna lonjat khangdin hai ipuroy bi awa bu kong gai saruk kya ge aisu tanja piyo jingdamanda lekut layai de lenmin na matar busu ipuroy bi mahak na inak de lepi na yak na kaya laang sumayong yagi huyan lang sinamatar busu bay na bigisang ng lagi bay ni ko tutang laibaki aruba wa phokla kadabu kuduna na kai gibo oiram basu yai lalo ngamoya lai nga ki thokchen thong pen ra busu lan thokse lan ding tang na dong chen jage lan thang na mang thang mapai mo bi wasak tudi kai kungaban thoidana masa oidana ariba liraba thai ni ki kong na ka wasak ngasi yong sida
Konungsida, yawang sangin na kong nadarpi ay nasagteng pagkat. Luntok na, ikay tibig. Mawanawi ay ungang nawalakan ni awa mo marisini. Kanano uli, pipili ka na ng tawdalway. Isiyang di si Taso mawapate. Umang dati o pinamde, masagi na kalay, oy sa mo dati.